So, ang pakiusap namin for people to understand that this is not about political preference, this is not about kung saang region, this is not about negosyo, but this is about NBI and PAOK doing their job as a law enforcement agency to make sure na maprotektahan yung ating mga kababayan sa mga exposure sa radioactive materials at yung ding standard issues. Hindi natin dapat gawin na yung mga Pilipino natin sa ngalan ng livelihood at hanap buhay ay makompromise yung safety at health nila. At the same way, yung mga consumers na bibili ng mga produkto na ginawa nito. We have identified more than 20 na steel plants na ganito. And ang ginagawa ng efforts ng NBI at ng PAOK and the other law enforcement agency will not end in Davao. Pupuntahan din namin yung mga ibang lugar pa. It so happen na ito, they've been in operation for over 10 years. 2012 pa ito nagsimula. And can you imagine kung gaano karami na yung nabentahan nila ng bakal na ginamit dyan sa pag-construct ng mga bahay nila.